Ayan, Mir Moto Vlogs. Kumusta host? Migalab shoutout. Ayan, lalab Migalab shoutout. Todis tayong walang live. Kasi maulan. Walang internet. Ayan, Mir Moto Vlogs, lalab. Thank you so much. Okay lang naman si host lalabs. Thank you so much. Ganda mo ho, sa tagal lang hindi kita nakita. Thank you, Lalab Richard. Linugan Vlog, Migalab shoutout. Ayan. Tamsak host. Lalab, salamat sa patamsak mo, Lalab. Salamat. Ayan. Richard Linogan, thank you. Ayan. Tumaba ako, Lalab. Nasa Pinas ako ngayon. At gabi. Makatulog sa kakaisip sa'yo. Tagal kitang hindi nakita, host channel, hindi pa rin naangat. Mamo yung bahay mo, Miyermoto. Baba yung bahay para ipin kita, baba mo. Ayan. Kung saan yung bahay mo, hindi ka pa rin naka 1K? Hindi ka pa rin na-monetize? Baka hindi ka tamad ka ata mangisda. Richard Linugan, ayan. Thank you. 3 million Migalab shout out. Hindi ako nakapag-live 2 days. Yung live ko talaga is 7:30 morning, kaya lang maulan. Pag maulan kasi dito sa probinsya, walang internet. Ayan. Hindi parnos kasi walang magandang camhost. Ayan. Maggamit ka lang ng cellphone, Miyermoto. Pwede naman yung cellphone. Wala bang camera yung cellphone mo? Makatulog sa kakaisip sa'yo. Mahal. Sir Jim Gaming, madam, kumusta po? Okay lang, Sir Jim, kumusta ka na rin, lalabs? Ayan. Hirap maging pulubihos, kaya hindi nakabilang magandang cam. Ayan. Magsipag ka lang, Miyermoto, pagdating ng araw, maka 1K subscriber ka, and then mamonetize ka. After that, you will get salary from YouTube channel. Ayan. From YouTube. Dan tamsak from Sir Jim Gaming. Ayan. Sir Jim, pag ako'y nakasweldo, inshallah. Pahingi po konting Gcash. Ayan. Lalab, saka na, pag ako'y nakasweldo, inshallah, makasweldo tayo ngayong katapusan. Ayan. Kunin ko na lang yung number mo, ha. 0919 90 47 133. Kunin ko na lang yung mo, Sir Jim, ha. Tingnan natin kung makakasweldo ko ngayong katapusan. Inshallah, siguro oo. Sana mabilang angel ka, host. Ayan. 0919 9047 133. Kunin ko na lang Miyermoto, ha. Salamat. Wag ka muna po salamat ngayon. Pero siguro makakasweldo ako, inshallah. Ayan. Siguro na-reach ko yung $100. Ayan. Ayan, 4 million Migalab shout out. Ayan, baba ka ng bahay mo, Miyermoto. Nang ipin kita. Ayan, Bicula ng Oragon nagbaba ng bahay. Bicula ng Oragon, mga lalabs.
Buti nakisama ang ano ngayon panahon. Salamat naman. Ayan, Operator Gaming, mega love shoutout. Ayan, Tamsak Harang. Lalab, salamat sa paharang mo dyan. Richard Linugan Vlog. Ayan, nagbaba ng bahay. Ayaw mo magbaba ng bahay, Miyermoto. Ayan, punta tayo kay Richard. Punta tayo kay Richard. Ayan. Ayan, mga palablab naman ako sa nakapin, Richard Linugan Vlog. Ayan, lablabin natin yung nakapin. Nakalimutan kung paano magbaba ng bayos. Punta ka lang doon sa mo, sa channel mo. Din sa baba ng mo, yung mga video mo doon. May nakalagay doon na share. Click mo yung share, lalabs. May lalabas doon, copy link. Ayan. I-copy link mo lang yon, tapos lalabas doon. Ayan o. Copy link. Ayan, copy. Then, balik ka sa akin. Balik ka doon sa live ko. Sa baba ng ko, ng yung mga mga nagchat-chat na yan. Ayan, i-paste mo lang yan, tapos click. Ayan, okay na. Bagal ng net ko O nga, kahit dito lalas, mabagal din. Kahit saan, pag sa probinsya ka talaga mabagal. Dito rin, ako nga 2 araw akong di nakapag-live Kasi nga panay ulan dito sa probinsya, pag maulan walang internet. 40 days kasi ni Papa ko ngayon. Ayan. Sige lalas, inshallah ngayong katapusan. Ay, ang pasahod pala ni Lolo is nasa 22 ata. 22. 23, ganun. Sir Jim Gaming, ayan, nagbaba ng buy. Lablabin natin mga lalabs. Sir Jim Gaming. Ayan, palablab po ako nakapin 5 million. Mega love shoutout. Ayan. Richard Linugan, Richard. Ayan, ang laki ng bahay ni Richard. Yan, Richard Linugan Vlog. Nasa bahay mo ako. Ito, yung mo to, Happy Sunday, guys. Ayan. Richard Linugan, nasa bahay mo ako. Ayan, Miyermoto, nagbaba ng badlabin natin si Miyermoto, mga lalabs. Kumusta na yung bahay mo, Miyermoto? Pati ng ilong ko 31 Miyermoto, tagal na ng bahay mo, hindi ka pa rin nakaangat. Tagal na yan Ayan, Richard Linugan, nasa bako may harang pangkati naman ng ilong ko. Ayan, Richard. Ayan, Richard, may harang ka, Richard, may harang. Ayan, salamat ho. Salamat din sa lalabs. Ayan, Richard. Natapos ko yung isang harang mo. Ayan, Operator Gaming Premier Maya from Og. Sige, lalab, sob. Anong oras yung premiere mo? Papa Yo, mega love shout out. Tamsak ma'am. Ayan. Papa Yo, kumusta ka na, Papa Yo? Ayan. Tagal na host. Sana maangat mo channel ko, host. Magsipag ka lalabs. Miyermoto. Kailangan kang masipag mangisda para ma-reach mo yung 1K. Ayan, tamsak na og. Hindi ka naman nata nangingisda og Ay Miyermoto, paano aangat yan? Kailangan masipag. Ayan, Richard, pinapanood ko pa yung mo, lalabs. Mega love, shout out sa lahat from Papa Yo. Ayan, lablabin natin si Papa Yo, mga lalabs. Pag pumunta kayo sa kanyang live, maraming tao. Ayan, maraming ayuda. Lobat pa ba?
O tagal na host is sana maangat mo channel host. Ayan tamsak na lalab sa sa premiere mo dati man tayong dikit. Ayan. Tamsak na anong oras ba to? 8:10 anong oras na ba? Tagal pa. Mga pa 30 minutes, 40 minutes. Gusto mo palitan tayo? Sige, ilan ba sa iyo, Richard? 10. Dikitan mo ko 10, Richard. Sige, Richard, 10 lalabs, Richard. Di pa tayo ayan, nakarad ka pa oh. Hindi bali, hindi maangat host, basta makita lang kita host. Syuhada. Sabakay sang, hello everyone and host please. Ayan. Sabakay lalab ni Galab shout out. Sabakay. Ayan. How are you lalabs? I will give you moderator. Ayan, you have no moderator lalabs. Sabakay. Forty host gusto mo ay lalabs. Hindi ka yung 40 kasi isa-sign in pa yun. 10 lang lalabs, ang tagal ng 40. Ano lang, iba na ba ito? 10 lang, dikit mo sa akin, okay na yon. Ayan. Richard Linugan, Black Dan, full pack sa'yo, sir, from Papayo. Ayan. Sweet host, please drop my link. Please, host, please. Ayan. Sabakay, you don't know how to drop your link? Okay, I will check. Operator Gaming. Ayan. Sige, OTW. Sige, 10 lang lalabs ha. Idikit mo na. Ako lamang. Okay, Sabakay, I will check your house lalabs. Mo ako sa iyo ang puso ko. Ayan, 6 million Migalab shout out. Just give me few minutes Sabakay, I will check your house. You have 1.32k. You don't know how to drop your link? Sabakay, I connect already my main channel to you. Kung gabi dito sa bahay, ganito pag umaga, malakas naman. Ganyan talaga lalas, minsan. Sabihin mo lang, Richard, kung tapos ka na ha. Ayan, Sabakay, already drop your link, lalabs. Ayan. Mga lalab, palablab naman ako sa binaba kong bahay, si Sabakay. Ayan. Hindi niya alam kung paano mag-drop. Ayan. Sabakay, Sang, I already connected to you, my friend, watching your video here at full day routine. Ayan. Sabakay, kindly return to Papa Yula Labs. Already connected to you. Thank you so much. Ayan, 4 million Migalab shout out. Nag-aayuda ba ng WH si Richard? Ayan. Ay, lalab, Richard pala, tamsakan mo yung aking live, oy. Hindi ko nasabi. Hindi ko alam, baka nagdikit lang siya. Marunong magmahal. Turuan mo magbarter si Motohos. Moto, magbarter ka, gumawa ka ng maraming alagad lalabs. Miyermoto. Gumawa ka ng 10 ninja. Tapos pumasok ka sa mga nagbabarter ng iwan ko lang sa loob ng isang buwan kung hindi ka makarich ng 1,000. Miyermoto.
Richard, sabihin mo lang kung tapos ka na ha. Paano yan gawin, host? Katulad nung paggawa mo ng channel mo, lalabs. Ayo, Miermoto, gawa ka ng Ninja 10. Paano mo ba ginawa yung channel mo? Gawa ka ng 10 channel. Magkakaibang Gmail. Leodel TV, mega love shoutout, Sir Leodel. Ayan. Cooking with Sapia, assalamualaikum hosis. Ayan. Walaikum salam, Cooking with Sapia lalabs. Miermoto vlog, dan full pack, naka-off comment section mo. Si Miermoto, ano nga natin ipin, at maliit yung kanyang bahay. Miermoto, gawa ka, Cooking with Sapia, nagbaba ng bahay, cooking. Ayan si Cooking, nagbaba ng bahay, lablabin natin mga lalabs. DBN Vlogs, lalab, good evening. Lalabs, 2 days akong di mo nakita. Love you and DBN lalabs. Ngayon, meron kanina kasi 2 days lalabs, walang internet. Kasi maulan. Ayan. Tambay ako dito, host pa, sugod, maya. Anong oras ba yon? Solis Mark, call home, mega love, shout out like 16, hello. DBN Vlog, mega love, shout out, ma'am. Dami naman 10 host. Yes, kailangan mong gumawa ng 10 Miermoto. Para pupunta ka sa may mga nagbabartir, makipagpalitan ka. Miguel Love, shout out Papayo from DBN. Ayan, 6 million, Miguel Love, shout out. Solis Mark, call ho, Miguel Love, shout out. Ayan. OFW ako, Jaa Lifestyle, patamsak po sa premier mga lalabs. Ayan. Di mo pinapansin. Gawin mo sa akin. Ayan, tamsak na lalabs. OFW ako. Ayan, 4 million mega love, shout out. Ano ba yung oras yung mo? Full pack na po sa nakapin from OFW ako. Papayo, full pack done with ads from Sabakay. Ayan. Ayan, Richard, sabihin mo lang kung tapos ka na lalabs, ha? Ako'y nangangamba. Ayan, Jaa lalab, tamsak na sa premiere mo. Baliwala sa'yo. Og. Ayan. Mawi, you're hungry? Anong oras ba tong mo? 8:10 pala yung mo, premiere. Si Og operator. Ayan, sa Bakay, nagbaba ng bike, Cooking with Sapia, UK, dan full pack from Papayo. Richard, lalabdan ka na ba sa akin? Tingnan nga natin. Di pa nakabalik si Richard. Ayan, Richard, magdikit na ako sa'yo, ha? $4.2K ka, ha, Richard? 4.2K. Harang from Og. Ayan, sige lalab, salamat sa paharang mo. Baba mo yung premiere mo, Og, baba mo yung premiere.
Premiere mo tong binaba mo. Mga lalab, patamsak naman ako sa premiere ni operator. Ayan, ipin natin. Richard, nasa bahay mo ako, Richard. Sige, ano, Richard, nagdidikit na ako sa'yo, lalabs. Patamsak naman ako, mga lalab, sa premiere ni Og. Tayo'y di na nagkit. Madison Egpit, tamsak danhos. Ayan, Migalab, shout out, Madison. Lalab, salamat. Kit hindi natin ibalik ang tamis ng pag-ibig. Ayan, 23 tamsak ka na, host, from Richard. Yes, lalab, salamat. Ayan, nagdidikit na ako sa'yo. Pangalawa pa lang to. Ayan, mga lalab, patamsak naman ako sa nakapin. DBN Vlogs. Ayan, love you, lalabs. Ayan. Karaan. Nililista ko kasi para di ko makalimutan. Ayan, di ba DBN meron kalalab extra banana? Ayan, DBN, di mga 10 kalalabs. Og. Umibig sa iba. Patamsak naman ako sa premiere ng nakapin, mga lalas. Patamsak po. Madison Egpit, Dan Pulpak from Papayo. Ayan. Si Papayo po, nagbaba ng bay. Lablabin po natin yan, mga lalab, si Papayo. Wala kang live ngayon, Papayo? May nagpadala sa maling akala. Ayan, 4 million Migalab, shout out. 4 million in the house. Ayan. Lablabin po natin si Papa yung mga lalabs. Ayan, pagpunta kayo sa kanyang live stream, mga lalabs. Maraming tao rin dyan sa kanya. Ayan, makakakuha kayo ng maraming banana dyan. Ayan. Patamsak din pa ako sa nakapin. Ayan, 810 yung kanyang premiere, 810. Tamsak dikit sa nakapin from Richard. Ayan. Ayan, nag-operator lalab. Dan si Richard. Pabalikan na lang, lalabs. Ay, nakaliman ako sa'yo, Richard. Di ako nagbartir WS na kailangan ko. Sobrang baba. Ikaw lang ba yung mababa, lalas? Ako nga, naka-down yung WH ko eh. Hindi lang ikaw, ano. Yung sa akin, nakababa rin. Nasa 250 lang. Nakaitim. Yung ano ko, WH. Kala mo ikaw lang? Naka-down. Baka tayo buray na ni Lolo nito. Ayan. Jemrix Morales, tamsak dan. Migalab shoutout. Ano, Jemrix. Lalab Jemrix Morales, Migalab shoutout. Ayan. 4 million Migalab shout. Ayan, mga lalab, si Jemrix. Merong available na 2030. Ayan, Jemrix. May jacket ka na, lalab. Jemrix. Ayan, may jacket ka na. Ayan, sinong ano? Ikaw, Richard, di ba may alagad ka? Ayan, si ano marami, si Jemrix. Pero di pa ako sa'yo tapos. Pero gumuhit ka na, lalabs, oh. Kaanim na ako. 4 na lang. 4 na lang, 4. Jemrex, ayan, may available na 2030. Ano ba tong bullpen na to? Walang ano.
Og Operator Gaming, dan tusok sa premiere mo, dan full pack from Papayo. Ayan. Mawi? Yes. Bibi. Si Mawi nagtatawag. Ayan, Jimrick Morales, nagbaba ng bye, Jimrick. Richard Dan from Leodil TV. Tatlo na lang ako sa iyo, matapos na ako. Richard, pabalikan na lang po si Sir Leodel. Dan po sa iyo. Ayan, Sir Leodel, nagbaba ng kanyang bahay. Lablabin natin mga lalabs. Ayan, 4 million mega love shout out. Di ba malaki rin naman yung bahay mo, og. Yan na ba to? 1.6. Dan Sukli Richard from Og. Ayan, dalawa na lang, matapos na ako sa yung Richard. Dalawa na lang, Richard, dan na. Ayan, si Jai Kong. Tamsak po from Jai Kong Time. Ayan. Magtulungan tayo mga organic friend. Magbaka sa video link ko gamit ang main channel. Ayan. Balik agad, suklian agad. Ayan. Ayun mga lalab, maglablaban lang kayo mga lalab. Tapusin ko lang si Richard. Richard, malapit na ako matapos sa'yo lalab. Isa na lang. Isa na lang, Richard. Tapos na ako, pero gumuhit ka na, oh. Ayan, Jerry Rodrigo or Jim Rex Morales, Dan Pulpak. Ayan. From Papayo. Ayan, 6 million mega love shout out. Isa na lang, Richard. Tapos na ako. Papa Dan from Leodil TV. Ayan. Papayo, Dan po si Sir Leodil po. Pabalikan na lang po. Salamat. Ayan, dan na ako ng 10. Sa'yo? Richard Lalab, dan na, oh. Tamsak, ka na? 885. Ayan, 3 million. Shout out, 3 million. $8.10 yung mo live, ay yung mo, di ba, premiere, 8.10 o Leodil TV dan Pulpak, sir, sa tennis sport video nyo po from Papayo. Ayan. Harang, ayan. Papayo, salamat po sa paharang. Richard Linugan, dan na ako sa'yo ng 10 ha. Papa Dan from Jimrex Morales. Ayan. Papayo, dan na po si Jimrex sa'yo po. Na-miss kita. Ngunit lobat ka. Lobat pa ba? Okay, napapayudan from Og Operator Gaming. Ayan.
Og operator, salamat sir from Papayo. Ayan. Basta ka. Wala kang live Papayo ngayon? Ayan, 5 million mega love shout out. Ayan, 5 million mega love shout out. Ayan mga lalab, 810 yung premiere ni Og. Ni Og Operator Gaming. Top 5 best table tennis spawns. Ayan, Sir Leodel, nasa bahay mo pa ako. Ayan. Mayarang ka, Sir Leodel. Ang laki na ng bahay ni Sir Leodel, oh. Kasi masipag tumagbartir. Madalas mo akong i-text kahit saan. Ayan, Sir Leodel, ayan, oh. Miss na miss kita. Kontak ngunit lobat ka. Lobat pa ba? Big mo pa ba? Ayan, 4 million mega love shout out, 4 million. Ayan, Sir Leodel, full watch. Wala pang to. Ilang minutes ba to? Ayan, 1 minute lang pala to in 11 seconds ang short ng video mo. Ayan, Sir Leodel. Full watch, Sir Leodel. Nga kayong maingay dyan, Dida? Maganda pa po kayo sa gabi, host. Pronouns Adventure. Ayan, Ronan Lalab Adventure. Mega love shout out. Sabi ko na parang dikit ko na si Leodel TV. Dating dikit patamsak, boss. Ayan, Lalas, kasi kung mahilig ka sa barter, si Sir Leodel, maraming tao dyan. Saka. Yan, Sir Leodel, ito. Uy, naubos, natapos agad. Load pa ba? Og mega love shout out from Leodel TV. Ayan. Leodel, thanks po. TW na from Ronan's Adventure. Ayan. Ronan, kumusta ka na, Lalang? Dikit mo yan, Lalas, kung mahilig ka makipagbartiran. Rodel Gaco Vlog, tamsak host. Rodel Gaco Vlogs. Ayan. Rodel Gaco, mega love shout out. Bigyan kita ng jacket, Lalabs. Rodel. Nag-ikot-ikot ako, Diyos ko. Bakit tayo nag-ikot-ikot? Hindi yan, pa-jacket host. May jacket ka na, Rodel. Ay, Diyos ko, ano ba yan? Try. Wag naman. Ayan, Leodel TV nagbaba ng bahay. Mga lalabs, yung premiere ni Og. 10 minutes na lang. Ayan, kaya hindi ko pa siya binababa. Rodel Gaco Vlog, salamat, host. Ayan. Lidl TV, tamsak bill all na, Sir Idol. Thank you from Ronan's Adventure. Ayan. Rodel Gaco Vlog, ayan, nagbaba ng bahay. Premiere pa, lablab. Sige, lalablab-labin natin yung premiere mo. Ronan.
Tamsak na lalab sa premiere mo ha. Ito na. Kay nakikita, suko ay. Ayan mga lalabs, 9 minutes na lang po sa nakapin. Ayan. Magpi-premiere na siya. Isa. Katabi. Ako'y di mapakali. Di ikaw lamang. Tamsak Ronan from Leodel TV. Ayan. Ronan tamsak na daw lalabs. Ayan, from Leodel. Karapatan natin TV, mega love shoutout. Iwan lang ng bakas, mga nang masuklian. 3 to 5 banana ang balik. Ayan. From Karapatan. Ronan, tamsak na sa premiere mo. Ako rin yan sa Bicula ng Oragon, Ronan. Salamat sa pagtamsak po. Ayan, lalab, salamat din sa iyo. Grabe na, signal ko nag-stop. Ganyan talaga, Og. Ang probinsya natin. Ganyan. Ako nga 2 araw din nag-live. Kasi nga, ang hina ng internet. Ronan Dan tamsak sa premiere mo from Rodel Gaku Vlogs. Oh. Dila, bakit mo inaaway si Papa? Sana yung mga bisita mo? Nagbayad ba yun? Binayaran yung ano? Yung Red Horse? Yung chichiriya? Ikaw magbabayad, 2 yung kinuha mo. Ha? Ano yun? 16. Magkano yun? Bayaran mo yun dang kasi si Mama kawawa naman, oy. Kawawa. Si Mama. Siyempre. Madam Ara, mega love shout out. Ayan, 5 million. Mega love shout out. 5 million. Isaltik yung kapatid ko. Madam Ara, mega love shout out. Ngayon ako nakapag-live. Yan, okay lang po, Madam Ara. Mega love shout out is PRCC Patrol Vlog. Mega love shout out. Hindi ka nangingisda. Madam, hindi nga ako nakakapangisda. Di ba 2 araw akong hindi nag-live kasi nga ano, panay ulan dito. Panay ulan, madam, hindi ako makapangisda. Wala. Buti ngayon, hindi umulan. Kaya sabi ko, Diyos ko, 2 days na wala akong live. Bumagsak na yung WH ko, 250 na lang. Kaya ngayon, trinay ko, Diyos ko, buti naman nakisama yung panahon. Nakisama yung panahon ngayon. Ayan. Kaya nakapag-live ako. Walang ulan ngayon. Kasi, nung 2 days ba yun, umaga pa lang, dapat mga 8 yung live ko. Alam, maulan. Walang internet. Hanggang ikot ng ikot. Ikot ng ikot hanggang mahilo ka lang. Tapos sunod na araw kanina, wala rin. Buti ngayon, nakisama yung panahon, thanks. Kanina ko pa dinadasal sana wag umulan. Ayan. Rodel Gaco Vlog, ang galing nyo palang sumayaw. Suklidan po, thank you. Mga lalas, may premiere po yung nakapin. Ano na lang, 4 minutes. Ayan. Salamat, Idol Ronan from Rodel. Host Patusok from SPRCC. Sige, lalab, may premiere ka, SPRCC.
Tamsak Lalab Sunday Club General Assembly Discussion of Rule and Regulation. Ayan si Madam Ara nagbaba ng bahay, mga lalab, lablabin natin. Mga lalabs, lablabin. Ayan, Sunday lalabs. Agoy tabang mga langit. Agoy tabang, sabi niya agoy. Mga lalabs, yung nakapin po, ilang minutes na lang ba? Ayan, 4 minutes na lang po sa nakapin. Cooking with Sapia, nagbaba ng bahay, cooking. Ayan. Madam Ara, ano ba yun? Sa'yo ba itong bahay? Si Madam Ara, ang laki na ng bahay niya. Ano to? Live stream mo to. Ayan mga lalabs, 3 minutes na lang po sa nakapin. I-support po natin yung nakapin mga lalabs. Ambot man to. SPRCC Patrol Vlog, Tamsak, Tusok, Bell all na sa'yo, sir. Idol, ayan. From Ronan's Adventure. 5 million Migalab, shout out. Mawi. You're hungry? No. Sino? Wow, dito ka sa bintana. Kalive ako lalabs. Ayan. Ano? Nagwerte? Mga lalabs, 1 minute lang may maglo-load. Kawawa. Regular 10, token text. Cooking with Zapia, Migalab, shout out. Ayan. Number 30 979 979. Ulitin ko 0931-8830-979. Regular 10. Barya ba yan? Doon. Hindi ka ng sukli din, wow. Dali. Mamaya na lang. Bila pa, bigay naman ng 3. Cooking with Sapia, Migalab, shout out from Ronan Adventure. Ayan. May nag-load. Wow, dumating na. Hintayin mo lang. Malapit pa rin ko, love na guys. Ayan mga lalabs, 1 minute na lang po sa nakapin. Ayan. Support po natin yung nakapin. Cooking with Sapia, Dan Tamsak, your strawberry custard. Ayan, wow, dumating na lalabs. Cooking with Sapia, Dan connect to you, please back from Rodil Gaco. Mga lalabs, yung nakapin po, i-support natin. Ayan, nag-start na yung kanyang premiere. Kaya hindi ko pa siya binaba. Pamkan Lalab, Migalab, shout out. Ayan, Og, nasa bahay mo ako, Og. Ito, ako to, ha. Idikit ko na rin to sa'yo. DTS Orkes, Migalab, shout out, DTS. Ayan. Ako yan si Bradley Operator. Ano? Pabakas Premier from Pamkan. Sige, lalabs. Ayan, mga lalabs, patamsak naman ako sa nakapin. Pasupport po yung nakapin. Ayan. Nag-start na po yung kanyang premiere. Nakapin po. Sige, Pamkan, nasa na yung bahay mo, lalab, Pamkan, ng matamsakan. Thank you from Pamkan. Pasugod ako, host. Nandito ko lalab sa bahay mo. Ayan, ako yan si si Bradley. Ako yan si Bradley Og. Nasa bahay mo ako. May harang ka. Mga lalabs, sugurin po natin yung nakapin mga lalabs. Ayan.
May premiere po ang nakapin. Ayan, nandyan na sila, ano. Sinong kaaway? Wala naman, lalab, kinubambam, wala naman akong kaaway. Mukha ba akong nakipag-away? O tinabulo sa nakapin. Ayan. Sino mga, yung sunod kay ano, kay Og, yung may premiere. Tuslok, Tetri. Ronans. Ayan. And mga lalabs yung nakapin. May premiere po ang nakapin, may premiere. Lablabin po natin, mga lalabs. Ayan, ano, Og, ako yan si Bicolana. Nasa bahay mo ko. Kinig sa'yo. Rodel Gaco Vlog. Ayan, nagbaba ng, may premiere ka ba, Rodel? Ayan, si Kino Bambam, nandyan na sa bahay mo, ano. Idol ko. Rodel Gaco, ay million, Migalab, shout out. Pajakit daw si Kino Bambam. Bibi, pakainin mo nga si Maui. Bigyan mo dali. Kawawa naman. Wala host from Rodel. Ayan. Balikan mo na lang ako, Og, from SPRCC. SPRCC, meron ka lang premiere sa? Ayan, Og. Og. Salamat, guys. Nasa premiere pa tayo, mga lalabs. Nasa premiere. Ayan, Ara and Elos Vlog. Si Madam Ara. Mga lalabdan na kayo sa nakapin. Tamsakan natin, tamsakan. Ayan. Tamsak pulpak sa nakapin from Ronan's Adventure. Lalab, salamat. Ayan. Bagal daw ng jacket niya. Ayan, maganon talaga mga lalabs. Minsan mabagal. Ayan. Ayan, 8 million Migalab, shout out. Mga lalab, di ko lang urago nagbaba ng bahay. Ayan. Kalma lang, host. Kalma lang daw, sabi ni Kino Bambam. Ronans OTW, 8 million Migalab, shout out. Ayan. Kalma lang daw, kalma, sabi ni Kino Bambam. Nga ko rin ipapakita dyan. 5 million Migalab, shout out, 5 million. RN Elos, guwapa Migalab, shout out. BG lang ko, LS mo kanina, ha? Ayan, Ronans, dating dikit po ako sa'yo from RN Elos Vlog. Ayuda naman dyan, host, from Yermoto. Sige, lalab, patamsak mo na yung nakapin. Kanina, ba't ka kasi umalis, lalabs? Oy, ipipin nga kita. Walang jacket sa premiere dito, Og, from Papayo. Mabagal daw po kasi yung internet ni, Papayo. Ni Og. Ayan, patamsak pa ako sa upcoming LS ni Madam Ara. Walang jacket. Ayan. Mga lalad, ayan, bloody coder, binababa ni Nightbot. Palablab din pa ako mga lalad sa mga binababang bahay ni Nightbot. Nilalamig kami sa naka-premier, hehe. Kaya mag-ingay dyan, oy. Ayan, 6 million Migalab, shout out. Meron na pala, haha. Si Madam Ara naman yun. Diyos ko, bakit patay tayo, mawalan ako ng mic. Diyos ko, wag naman, Panginoon. Mic.